Hello guys! Sa mga nagtatanong kung magkano ba ang halaga nitong aking Gucci watch, let's find out. We will unbox this Gucci watch and I will show you how pretty is this. Guys, andito ako mag-unboxing tayo ng aking first ever watch. First ever Gucci. Ayan siya. Gucci watch. So, i-share ko sa inyo ang expensive gift ng asawa ko sa akin. Ito siya, i-unboxing natin. So, let's start. So, ito yung regalo niya to sa akin nung Valentine's Day. So, hindi ko siya nabidyohan na kasi nga nagbablog nung time na yun. Ngayon, nagbablog na ako. Kaya, ito, i-share ko sa inyo ang first ever watch ko in my whole life. This is my first time. I love this. So, first, we open the box. Ayan siya. So, ito siya. Ganito siya. Mamahalin, di ba? Mamahalin siya. Labas pa lang yung paano siya mamahalin. Pero, ayan. Sobrang favorite ko siya. Halos hindi ko nga siya ginagamit kasi nga sobrang baby, di ba? Baby mo siya. So, ito, ibuksan na natin. Ayan. Ito na siya. Ito yung loob niya, ganyan. So, first, ito ang unahin natin ang card. Yung sa loob niya, ito yung meron siyang care card. So, ayan. Ito yung care card niya sa loob. Tapos, ayan, yung mga kailangang gawin. 2 years warranty. Ayan, ito siya. Nakalagay siya dito sa envelope niya. Envelope pa lang niyang mamahalin na. Ayan. Ayan siya. Tapos yung resibo. Ayan. Yung, kasi malaki siya, kaya pinaliitan ng asawa ko. So, ito na siya, yung talagang market price niya ay $1,020. $1,020 may tax na siya, kaya yung binayaran namin ay $1,099. Ito siya. $1,099 siya. So, let's go to watch. Ayan. Ito yung loob ng box niya. Grabe, ang lambot. Ang lambot sobra. Parang grabe. Protected. So, ito siya guys. Ito na siya. Ayan, may ganyan pa siya na tag price niya. So, ito siya. Ito yung lagayan niya. Grabe ka. Kalambot. Sobrang lambot. para siyang mas malambot pa siya kaysa sa pillow. Sobrang lambot ng niya. Unan. Sosyalin ang kanyang lagayan. So, ito na siya. Tanggalin natin ito. Ayan. So, tanggalin natin. Ito na siya, guys. Gucci Tiger watch. Ito siya. First ever watch ko. Expensive watch. Ayan. Ito.
So, ayan ito yung ano niya, loob. Yung likod niya, ayan yung ganyan yung likod niya. Tapos ito siya dito. Ayan siya. Sobrang elegant. Ayan, kita mo guys. Wait. Ano ba yun? Hindi ko alam. Ayan, ganyan na lang, ganyan. So, ayan, pag sinuot ko siya, ayan. Suotin ko. Ano ba ito? Ito na siya. Ayan. Yung aking $1,000 Gucci watch. Ito na siya guys. Sabi ko wag na siya magbili kasi nga ang mahal. Ayan. Sobrang ganda niya talaga. Ang ganda niya. See? Sakto lang siya sa kamay ko. Ito siya. So, tanggalin natin. Hindi siya matanggal. Ayaw na niya umalis sa kamay ko. So, ayan. Ito siya. Kikita niyo yan. Ayan siya. So, ilan ba? Ilang beses ko na ba siya nasuot? Once or twice ko pa lang siya nasuot. Kasi nga, ngayon ko siya suotin lagi. Nahinayang ako kasi mahal. Alam niyo naman, pag mahal, iniingatan. Alam niyo, di ba? Yun yung mga hugot ng mga in love. Pag mahal mo, ingatan mo. Pero pag hindi mo mahal, pag hindi nila mahal, sinasaktan lang nila. So, may hugot si ate niyo. So, ito yun siya. Ang aking, ayan, ito yung loob niya. Ganyan. Yan, may ano pa siya. So, ayan. Okay, yung care card niya. Ganyan, ayusin natin. Ayan. Tapos yung watch. Ayan. Grabe niya ka-social sa loob. Ganda niya, diba? Ang ganda. Tingnan ko lang. Ayaw ko nang gamitin. Nakakahinayang gamitin, diba? Kasi baka masira, magasgas, pero wala. Kailangan pa rin. Kailangan pa rin gamitin kasi nga, kaya nga siya binili para gamitin, hindi para itago lang. Pero, siyempre, doon pa rin yung pag-iingat. So, iyan, tinatago ko yung ano, kasi baka sa future, ibenta ko siya. Ibenta ko siya sa future. Ibenta agad. Di ba pwedeng remembrance? Secret lang natin kasi magalitan ako ng asawa ko kasi naregalo niya to. Sentimental siya ng tao. Kaya gusto niya, iniingatan yung mga binibigay ko sa kanya. Kaya, yan, ito. Ingatan ko to. So, thank you sa asawa ko. Ni-spoiled niya na naman ako. So, ayan. Natapos na natin yung pag-unbox ng aking expensive watch. First ever expensive watch. So, I just want to share you guys. So, sinare ko lang kasi nga, alam nyo na, sa mga katulad ko na lumaki sa hirap, pag magkaroon tayo ng expensive na gamit, parang sobrang thankful na tayo, diba? Sobrang, oh my God, talaga sa akin yan, parang mga ganun. So, ayun, i-appreciate lang natin, hindi sabi na nagyayabang tayo or any. So, nasa sa inyo na lang po yan kung yun ang iniisip nyo, pero para sa akin, ina-appreciate ko lang yung binibigay ng asawa ko kasi nga, siya naman talaga yung bumili nito, wala naman akong trabaho, kaya thankful ako sa asawa. Love you. Yun lang.
So, until next time, bye-bye.